magandang gabi sa inyong lahat. Andito naman tayo. Pupunta tayo sa airport. Kasi ngayong panahon magbakasyon tayo kasi 4 na taon hindi tayo nakauwi. Shoutout sa lahat sa inyong lahat. Mga bikers, shoutout. Susunod na dekada. Oo. Siguro rin pasok yan. Pag pinaupo na naman yung titirahin naman siya kayo. Wala sa atin. Walang lusot sa atin sa. Grabe. Yung mga kuwan ba? Mga drugista bitaw, no? Dito naman tayo guys. Pauwi na tayo sa Cebu. Kasi 4 na taon mahigit hindi tayo nakauwi. Oh my God! Nandito na tayo sa airport. Nakapasok na tayo. Papasok na tayo sa boarding pass. Sukran. Shoutout sa inyong lahat. Welcome to Philippines. Shoutout sa mga OFW dyan. Kung gusto mo, uwi na kayo. Masarap pagod pag hindi ka nakauwi. ਹੁਣ ਹੋਈ ਬੋਰਡਿੰਗ ਭੈਣ ਚੋ ਹੋ ਗਈ ਬੋਰਡਿੰਗ ਸਮਾਨ ਕੱਢਿਆ ਵਾ ਕਿਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਅਗਲਾ ਭੈਣ ਚੋ ਮੋੜੀ ਦਊਗਾ ਤਾਂ ਹੀ ਆ ਹੁਣ ਚਲਾ ਲਓ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਭੈਣ ਚੋ ਦਾ